Okay, magandang gabi sa ating lahat. Let's all stand. Begin our prayer meeting and we'll be singing about heaven. Amen? All right. So awitin natin when we all get to heaven. Okay, umawit tayo na parang ay sa langit na. All right? I want all the song leaders to be in their place. Our instrumentalists to be in their place. Yung mga ushers, be in your place. Kayong mga men, kung kayo ay you're only buying a one section of the sanctuary, lahat ng mga men ay dapat nasa harapan. Lahat ng mga pastor, lahat ng mga chair, nasa harapan. At tumulong na buhayin ang ating service ngayong gabi. Don't want any of our outreaches, mga kapatid, na malamig ang ating pag-awit. Lahat ay dapat masigla. Lahat dapat, amen? Okay. Everybody sing na. Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He prepared for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread us by. But when troubling days are over, come on, everybody, when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Last verse. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory, with the toils of life repay. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus. One more time with the chorus. Sing the chorus, everybody. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Our next song, The Eastern Gate. Yan. The Eastern Gate. Oh, A, give me a pitch. Bilisan mo. Ano yan, A? I will meet you in the morning, just inside the Eastern Gate. Then be ready, faithful pilgrim, lest with you it be too late. I will meet you, amen. I will meet you just inside the Eastern Gate over there. I will meet you. I will meet you. I will meet you in the morning over there. Bira, no? Parang talagang malapit na kayong pumunta sa langit sa mukha nyo. Malapit na kayong bigyan ng funeral service. Kapatid. Dapat, hindi funeral service ang abangan nyo. Rapture. Di ba? Anong gusto nyo? Funeral service o rapture? Abaganda yung rapture, ha? Second verse. If you hasten off to glory, linger near the eastern gate.
just inside Eastern Gate over there. I will meet you. I will meet you. I will meet you in the morning over there. The birds keep your lamps all trimmed and burning for the bright watch and wait. He'll be with us at the meeting just inside the eastern gate. Come on, sing now. I will meet you. I will meet you. Inside the eastern gate over there. I will meet you. Amen. I will meet you. I will meet you in the morning over. Pembira, no? Alam nyo, kayo sa Facebook, sana makita tayo doon. Pero sigurado ko, pag tinanggap gusto na yung tagapagligtas, sigurado tayo, magkikita tayo doon. Okay? Last verse. Oh, the joys of that glad meeting with the saints who forever. What a blessed happy meeting. What a blessed happy meeting. Just inside the eastern gate. I will meet you. I will meet you. Amen. Just inside the eastern gate over there. I will meet you. I will meet you. I will meet you in the morning over there. Oh, ano ba English ng awit na ano? Tun maturpos ko tidalan ko. Ano ba yun? Tun maturpos ko tidalan ko. The last mile of the way. Ayan, the last mile. Sikip itong ano ka. Yun. If I walk in the pathway of duty, if I work till the close of the day. Now, masyadong mataas, mataas. Ready? If I walk in the pathway of duty, if I work till the close of the day, I shall see the great King in His beauty. When I've gone the last mile of the way, amen. When I've gone the last mile of the way, I shall rest at the close of the day, amen. And I know there are joys that await me when I go the last mile of the way, amen. If for Christ I proclaim the glad story, if I sing for His sheep gone astray, I am sure He will show me His glory when I'm gone the line of the way goes. When I've gone the last mile of the way, I shall rest at the close of the day. And I know there are joys that await me when I've gone the last mile of the. On the turn now. Hear the dearest of times we must save it. Tears of sorrow are seen every day, but I've no sickness, no sorrow forever.
smile on the way. I shall rest at the close of the day. And I know there are joys that await me when I come the last mile of the way. Iba sa inyo, parang talaga nasa dulo na eh. Ha? Malayo pa tayo. Marami pa ha? Oh, last verse. And if here I have earnestly striven and have tried all His will to obey, twill enhance all the rapture of heaven when I've gone the last mile of the way. Chorus. When I've gone the last mile of the way, I shall rest at the close of the day. And I know there are joys that await me when I've gone the last mile of the way. As people say, ganyan umawit ang Baptist, mga kapatid. Mas nakaka-revive pa yung kanta ng mga nasa bilangguan eh. Alam niyo, nung nagpaawit ako kahapon, yung Bible study ko sa jail, na-revive kami doon. Diba? Baka antayin yung mabilanggo muna kayo bago ma-revive ang kanta natin, mga kapatid. Huwag niyong antay na mabilanggo tayo, ha? Okay, men standing, I'd like to call Lucky Lista of HBBC Pasukin to lead us in the reading of God's Word. Good evening po, Pastor Pruvi, Pastor Jun. Idawat tayo kakabsat nga makipaglukip tayo. Iti Bible tayo, iti libro, iti Jeremiah. Jeremias 33, 1-3. Amen, kakabsat. Nung nakita tayo, iti Bible tayo kakabsat, page 892. Jeremiah 33, 1-3. Basahin tayo kabsat iti verse 1. Kasamet ti sao iti apo dimteng ken Jeremias iti maikadwa adaras. Idi si pupupuk paylaeng iti paraangan iti pagbaludan a kinunana. Kastoy iti kuna iti apo anang aramid itoy. Iti apo anagkel itoy. Ket nangipaslek itoy. Iti apo isu tinagan na. Verse 3, awagan na ket sung batang kanto, ket ipakitak to ken ka dagiti dadakkel, ken manakabalin nga banbanag isuda asaan mo pay nga muan. Kararag tayo kakabsat, amami Diyos minaklan ken ilangitan, yamyamang kami apo iti sasaw mo apuloy nga nangigan mi apo. Yamyamang kami apuloy iti pribilehiyo apuloy nga umay kami umawag o apo iti trono iti parabor mo. Taamo mi o apo dagiti sasaw mo apo sudaw iti mapagbiagan mi. Ita nga gundaway pagyamanan mi apuloy iti pinangtipon-tipon mo kanyami nga umay manen o apo agdaydayaw kasamod apo nga umay umawag o apo iti parabor mo. Yamyamang kami apo iti detoy apo nga promise mo apo, ta dagiti umay mi ibagang araraw apo kutsong batam to. Dagiti nga naamuan o apo, amumi o apo Lord nga ipakitam. Dagiti nakaskas daaw apo Lord nga panagayat mo apo Lord kanyami nga anak mo. Ket itaw apo Lord nga gundaway, kana kami ka di apo Lord iti naayat o apo nga espiritu apo. Kasamot apo nga bendisyon mo apo iti pastor mi apo iti panakaisabaw apo iti sasaom pabuluda mo apo isunay iti nainlangitan mo apo nga sirib kasamot apo nga sikaw apo Lord iti mangdengeg o apo dagiti araraw mi itanga aldaw apo itanga rabi. Ket Lord idawat mi payo apo nga i-bless mo apo Lord iti sisagtunggal mesa iti internet connection apo dagiti pakadanunan daytoy apo Lord nga mensahe mo apo
Sika kadiw Apo Lord iti makisarita. Sikaw Apo Lord iti Mang Ted Apo kanya day iti inanama ita nga Rabi iyo Apo. I-bless mo Apo every part Apo Lord iti service mi ita. Ket sika kadiw Apo Lord iti mailay dayaw. Ket maminsan pa'y pakawanen ng kadimot o Apo dagiti nagbasulan mi. Idawat mi Apo Lord nga dalusan na kami. Tapno kadlang haan o Apo Lord nga nabalkutan o Apo Lord iti basol dagiti karkararag mi. Sika kadiw Apo iti maiday dayaw. Ket iti Apo iti dawat mi iti napateg anagan Apo Jesus. Amen. Okay, tugaw tayo amin, kakabsat. Magandang gabi sa inyong lahat. Masaya ba kayo ngayong gabi? Amen? Okay, nandito tayo palangin ang mga prayer requests ng ating mga kapatiran. So, ang mga prayer requests na ito ay updated weekly. Okay? Updated po yan. Kaya't sa gabing ito, may makita kayong mga bago sa listahan ng ating mga pinapanalangin. At malamang yung iba ay wala na dahil answered prayer or hindi na siya urgent. But usually, our prayer requests are the urgent requests. Okay? So, now, in prayer, part na yun, at habang tayo ay manalangin, basahin natin prayerfully at pagkasublat kayo kada partner. Okay? No, pag mamayo, gisingin mo yan. Right? Let's go to God in prayer.
Dalangin tayo. Lord, maraming salamat sa opportunity that we could come and pray for our brethren. Ato di kita kakabsat nga masaksakit apo ita physically. I ask that first of all, you would lay your healing hand upon them. But I also pray that you will give them a strong faith, not only to be healed, but also to pass the trials and test of life. Kat bendisyon am apo, deti ministry mi, digiti kado apo nga activities, and digiti endeavors, our project. We ask for your continuous provision, O God. For we know with you there is nothing impossible. And Lord, thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen. Let's all stand and sing one more song. He's all I need. Mabalintay tumukawin nga kamsat. Okay. I'd like to make announcements of the activities this week and next week. I will also ask Pastor Bear to give announcement about any of the activity in Pasukin and Pastor Dennis to update us. Hindi natin naririnig kung anong nangyayari. So we'd like to hear from you. Update us with the activities of the church and the ministry so we could pray for. Okay? This coming November 30, anong date yan? Anong araw yan? Bukas, Huwebes. Panalangin nyo yung ating Bible study sa co-eds. Napakasaya po nito. And on Friday, our campus ministry at FCIS campus. So wala tayong campus ministry bukas. We have a campus ministry this coming Friday. Alam niyo po, we are reaching out. Our church, through our volunteer members, are reaching out to hundreds of students every week. It's a blessing na kaunti ang staff natin so that our members
will take the, voluntary spirit to come and teach in our campus ministry. Okay? And on December 2, sa umaga, I'm going to speak on the BYC Leadership Congress. Ang participants ay mga nasa College of Business Education, College of Business, Economics, and Accountancy, CBEA. Mga ilan kaya to? Do you have an idea how many hundred students will be attending? May idea ba kayo? 500? So, we are expecting 500 students. This is a leadership congress. Okay? Excited ako pagka ganitong mga bagay and pray for that. In the afternoon, we are going to have an all choir members. So if you're from Claveria and you would like to come, I require you to come. Mag-attend kayo. Pumunta kayo, bumiyahe kayo umaga, dito na kayo mag-lunch, and join us in our choir workshop in the afternoon. We are going to start at 1 p.m. Okay? So, we will have a wonderful time together this Saturday afternoon para sa ating choir workshop. For those who are studying and part of the BYC, do your very best to be catch up. Ang nakalagay dito actually is 2 p.m. Yeah, so 1 p.m. nagre-ready na kayo sa mga bahay nyo at pumunta kayo. 2 p.m. we are going to have the choir workshop. All right? And this coming Sunday, on the 3rd of December, we are going to have our Barangay Official Sunday. Yan. So invite natin ang ating mga barangay officials to come and attend our service. They will be blessed with our singing and they will be challenged by the Word of God. Amen po ba? Okay. So yan ang ating announcement. Naulit ko, tomorrow night, anong bukas ng gabi? Sulat nyo na. Sulat nyo na sa mga notebook nyo. Sulat nyo. Write it down. Dapat may notebook kayo. Sulat nyo yan para maipanalangin nyo. Come on, write it. Write it down. Write it down. Put it on paper so you can pray for it. Bukas, MMSU Co-eds. Ilagay mo dyan sa screen. I you to just be me and parang itong mga bagay na ito, walang kwenta. Dapat isinusulat nyo yan para ipanalangin nyo yan. Okay? So, MMSU Co-eds Bible Study. Alright? On Friday, December 1, FCIS Campus Ministry. Ayan. FCIS Campus Ministry. Ito ay Vintar. Alright? FCIS Campus Ministry. That's this coming Friday. Okay? And then on Saturday morning, isagay nyo dyan, CBEA Leadership Congress. Ayan. CBEA Leadership Congress. And then December 3, in the afternoon, choir workshop. Okay? HBBC Choir workshop at 2 p.m. And then Sunday, December 3, Barangay Officials Sunday. AB, ilagay nyo na ka dito. Habang nagtatype kayo, nadadagdagan lang. Magtatawag na ako ng next na magsasalita. Wala na yan. Okay? Nakuha nyo ba? Amen? Oo. Praise the Lord. Nung hapon, mga kapatid, nag-Bible study kami sa BJA Lawag City. Tingnan nyo After my Bible study, one of them, na yun yung isa sa mga pinaka-leader nila doon, lumapit sa akin. Sabing ganyan, among pastor, no da kayo tag-Bible study, well-attended. Well-attended. Kayo lang ang pastor na pag nag-Bible study,
lahat ay nag-a-attend. May mga nagba-Bible study rin dito, minsan 10, 15 ang nag-a-attend. Sabi niya, ako nga, nakahiga ako kanina. Narinig ko na nag-a-announcement na mayroon daw sermon. Tinanong ko, sino ang mag-Bible study? At sabi nila, si Pastor Provi. Bigla akong bumangon at pumunta rito. Grabe. Oh, nakakatuwa ang Bible study ko na to. Oh, alam nyo, kahapon, pumapasok pa lang ako dyan sa chapel na yan. Pumapalakpak na sila. Ang bihira, no? Ganon sila ka-excited. Oh, nung magpaawit ako, sabi ko nga, mas masigla pa silang umawit kaysa ibang mga church member. Sabi ko nga, sana mabilanggo muna kayo para ma-revive ang spiritual life nyo. Grabe. Ay, nako. Lalo nung inawit namin nung give them all to Jesus. Ay, nako. You know why? Because they're singing from the heart. Damang-dama nila yung kanilang kinanta, mga kapatid. Grabe sabihin ko sa'yo. Si Edward nga, song leader yan, na-revive si Edward. Oh, na-revive. Mga kapatid, ibang klase. Oo, kaya dapat pag tayo umawit, napakasigla nating umawit. Oh. Alam nyo ang blessing pa? Ito. Tingnan nyo ha? Tingnan nyo. May favor ang Panginoon sa mga ginagawa natin. Kasi, when was that? Noong Sabado, may nag-message sa akin. At sabi niya, Pastor, magbibigay ako sa Bible study mo doon sa jail ng $100. Hindi naman ako nag-announce sa inyo, hindi ako nakiusap, hindi ako humingi, hindi ako nag-fundraising, pero tinouch ng Panginoon. Ibig sabihin, may ginagawa, kumikilos ang Diyos sa Bible study ito. Oh. When you are doing the work of God, God will work. Oh. Kayo ba nakikita nyo kumikilos ang Panginoon sa buhay nyo? Pag ginagawa mong kalooban niya, kikilos ang Panginoon dyan. Oh. Kaya sabi ko, pameriendahin natin sila. At pamerienda kami. Paluto ako dyan ng pansit. Kaya nag-distribute kami, mga kapatid. Tapos, kahapon, I was informed na meron na naman tayong isang kapatid. Sabing ganyan, magbibigay ako ng 3,000 pesos para sa ministry ni Pastor. Piruin mo yan. I mean, mga kapatid, you talk about gravity, you talk about the law of gravity. The law, you talk about the law of attraction. That's the law of attraction. Diba? Hindi ka nagsasalita, pero nag-i-invest ang tao sa ginagawa mo. Law of attraction. Why? Because we are doing the work of God. So anong inisip ko? Nanalangin ako sa Lord. Anong gagawin ko sa 3,000 na to? Sabi kong ganyan. Bibigyan ko yan ng daily bread. Oh. Kaya yung nagbigay ng 3,000, dyan napunta yung 3,000 mo. Mga daily bread ng mga preso. May daily bread na sila. Tinalo na nila kayo. Kayo, hindi pa kayo kumukuha ng daily bread. O kayo na yata kayo interesadong mag-daily bread sa next year. Sila may daily bread ng hawak. Look at that. Tuwang-tuwa sila. Di ba? Oh, grabe. Tapos nagpalaro kami. Oh, ang premyo ng kada isang manalo, 500. Matalino yung dalawa. Magkalaban sila. Sabi nila, kahit sinong manalo sa atin, paghatian natin yung 500. Kaya relax lang sila. Di bale kahit sinong manalo, hati sila sa 500. Oh, kaya kapatid, praise God. You talk about the law of attraction in leadership. That is law of attraction. Not because I'm active. No, I am not. But God, the Bible says, when you lift up the name of Jesus Christ, He will draw all men unto Him. Pag tayo po ay nangarap na ipahayag ang pangalan ng ating Perso Kristo, ilalapit niya ang mga tao sa Kanya. Amen?
Okay? Kaya praise God for that. Panalangin niyo po yan, ha? Amen? Okay? So ulitin ko, tomorrow night, MMSU, Co-Eds Bible Study. Ipanalangin niyo na yan. Pambira naman kayo. Para naman may party kayo dito. Di ba? Hindi ka lang attend na Kristiyano. May party ka rin sa mga ina-announce ko. Halimbawa, next week, sabi ko, mga kapatid, napakasaya ng Bible study namin sa Co-Eds. Mag-amen ka. Bakit? May party ka eh. Alam mo kung bakit hindi nasisiyan ang member sa ina-announce ng pastor? Kasi wala kang bahagi doon. Kaya naging may bahagi ka. Ako nga, alam niyo ang prinsipyo kong pastor, pakinggan niyo to. Ang aking prinsipyo na pastor, wala akong pakialam ka-fellowship natin sa HBB so hindi, pero I will bless them. Oo, kahit kalaban yan, ibibless ko yan. Bakit? Kasi pag umangat, wala akong mararamdaman na masama. Dahil may bahagi ako sa kanyang pag-angat. Kaya naman nag-iinggitan ng mga Ilocano. Kasi ang Espiritu, innapelo. Hindi ba? Ugali nating Ilocano yan, aminin nyo. Innapelo ti Ilocano. Maganda yung bahay mo. Nung nagpatayo yung kapitbahay mo ng mas malaki, hindi na maganda yung bahay mo. Bakit? Naapeluan ka. Kasta ti Ilocano. Dapat alisin natin yung Ilocano na hindi magandang ugali na yan. Oo, dapat pag, halimbawa, yung kapitbahay mo nagpatay na mas malaki, sabihin mo, pinagyan. Oh, pag yung isang church member, di ba, magpapapray over ng sasakyan, hindi yung aglib-bilibi ka, barumalugan na. Dapat na sabihin mo, pinag-pray ko yan. Ganon din ho. Nag-a-announce ako, nakatulala ka. Alam mo kung bakit? Wala kang bahagi kahit man lang prayer. Di ba? Oh, kaya manalangin kayo para dito, ha? Co-eds, Leadership Congress sa umaga ng Sabado, choir workshop sa Sabado ng hapon, at yung ating barangay official sa Linggo. Okay ba yon? Okay, pakinggan natin si Pastor Bear. Wala sa atin si Pastor Bear, ha? Saan ka, Pastor Bear? Oh, habang inaantay natin, Pastor Dennis, update. Animbag nga rabi tayo, Pastor Proby and Pastor John, ken gastamit kanyayo kakabsat. Maday dayo ti Apo Pastor, di last week nakapagkandak kami iti talong necrological service, ken may isang funeral. And then last Sunday, Pastor, napang kami nag-reach out iti may isang barangay. And then iti Monday, Pastor, napang kami di apari, Pastor, binisita ti DGJ Mission, ken Ijela Sam Pastor Bex. And then iti Bible study and police station, Pastor, by God's grace. And then next week, Pastor, ti marami to next week was ti Apo. Ket iso DJ jail ministry, Pastor, to no Pastor. Ken meeting with all life coaches, Pastor, iti J-Police Regional Office to Tugigaraw, Pastor. So maday daw, Pastor, kadagito yung opportunity ken dagiti masesave, Pastor, by God's grace. Thank you po, Pastor. Salamat. Tinype nyo ba yan? Lagay nyo na. Oo, type nyo yun para kopyahin natin yan. Kung may cellphone kayo, screenshot nyo yan para ipag-pray nyo yung mga activities natin sa Claveria. Oh, para may bahagi tayo. I mean, hindi lang ho mga members, individual ang pinapanalangin. Dapat ministry. Okay? So simula ngayong gabi, kada Merkoles, gagawin natin yan. Ang mga pastor natin, mga coordinators natin, ay magbibigay ng date at prayer request para maipanalangin natin ang mga gawain na ito. Sasabihin ko sa inyo, mas lalo pang lalo ang mga ministry na yan. Okay? O, Pastor Dennis, pakiulit mo nga at dahil hindi
habol yung ano mo, announcement ng update. Go ahead. Pastor, mapang kami dito gigaro all life coaches ti Kailan yan? Kailan? December 5 po, Pastor. December 5. And then December 6, Pastor, ito yung jail ministry, J. Sanchez, Pastor. Okay? And then tumbigat, Pastor, ito yung Bible study, ito yung police station po, Pastor. Police station. O yan. Thank you po, Pastor. Okay. So bukas, Friday, Webes, Bible Study Police Station. December 5, life coach workshop sa Tugigaraw. Ang ibig sabihin ng life coach, ang mga pulis kasi ngayon, pinupuntahan ng mga pastor yan. Ang tawag sa pastor, life coach. Ang galing, di ba? Yan ang tawag ngayon eh. Life coach. Naging very usable yung salitang coach ngayon. Di ba? Dati ang coach, bag lang yun eh, di ba? Coach. O maya, naging coach ng laro, di ba? Oh, pangatlo, ngayon, pati police coach. Sa business, coach, di ba? Pag meron kang trainer, coach namin yan. Ganon. So, pray for that. And then December 6, jail ministry. Okay? Jail ministry. All right. I like this to be on the record. Ngayong December ko mag-conduct ng coordinators, preachers, and key leaders workshop. Tuturuan ko kayo paano magturo sa campus ministry. Bigyan ko kayo ng mga lessons, paano mag-conduct ng jail ministry, paano mag-conduct ng necrological service. Kahit hindi man ako makapunta, halimbawa ni Brother Jacobo ag-preach. Okay ba yon? Pambira, Brother Jacobo, ha? O kaya, kung hindi si Brother Jacobo, absent siya, si Tito Ray. Pambira. Tirahin ni Tito Ray lahat yan. Ha? Talagang tiktikan na amin nila. Amen? Oh. Yan. I will train you kasi lumalaki ang ministry natin. Kaya kailangan nating mag-train ng mag-train kasi wala naman akong question sa willingness nyo. Willing na willing kayo lahat. Di ba? Talagang nandyan na yan, mga kapatid. Kailangan nyo lang talagang matrain. Oh, amen? Yan. Okay? So, pray for that. Next week, darating na si Pastor June. Amen? Darating na ang ating patriarch. Ambira. Amen? Oh, sasaya ng mga ngiti niyo, ah. Okay? Oh, hindi naman niya ito maririnig ng gabi kasi yung preaching lang ang ipapanood bukas. Pero ito in-announce ko ng Sunday afternoon, let us welcome our pastor very well. Okay? Usap-usap tayo natin yung kanilang refrigerator ng pagkain. Kung meron kayo dyan, isda, inyo rito, lagay natin dyan. Ano pa? Gulay, meron sa banyo, may mga kamatis kayo. Tabungaw, ano ba? Lagay nyo rito, dalhin natin yung ref nila. Amen po ba? Oo. Let us make them feel that they come home and they have all the amenities they need. So, prutas, kung kayo ay may mga prutas, dalhin nyo at lagay natin sa kanilang ref ang maraming mga prutas. Saging, ganyan. Claveria, padala ka, pastor. I-order mo na yung mga masasarap. Paborito ni Pastor June. Alam mo na yon, Pastor Dennis. Okay? Automatic. Na paborito ni Pastor June. Alright? So, dapat pagdating nila, mga kapatid, talaga naman na, excited silang kumain dito. Okay? Naku-order na ako noon ng iipon. Adatalo aki, hindi tan kakabsat nga gururay kadakwada. Nga, diyan ka mo, manupeng aldaw Carlo, sakbay nga daipon. Lawas na. Nanginan to naman na. Baka 2,000 man ti sa nga salup dita. Naya. Pamanda 2,000 sa nga salupan. Okay. So, that's what we're going to do. And, we'll have time, fun time. Tapos, salubungin natin yan sa airport. Amen? Okay. So, pray for them. They are very excited as well. All right? Andiyan na ba si Pastor Ver? Can we put Pastor Ver on the line? Okay. Palagay ko, hindi maganda yung audio, pero hopefully okay. Sige.
Bakit wala siyang wireless mic? Ayun, hindi niya ginagamit yung wireless mic. Oh, sige. Mali. Okay, di ba Next week na. Next week. Sabi ko sa inyo, alam nyo, ako, every service to me is always a special service. I do not treat any service ordinary. Pinagalitan ko ang mga AV after prayer meeting natin last week. Sabi ko, baka akala nyo ordinary service, kasing special ng prayer meeting ang Sunday morning. I do not want from the start to the end na may palpak sa ating live stream. Kaya ano yan? Kaya kayong mga members, huwag niyong tratuhin ang prayer meeting na ordinary service. Lahat, dududwa lang ortigimong tayo di makalawasan, ordinary pela jime. Hindi, dapat lahat yan special. Oh, dadalawang isip ako ngayong gabi, anong ipipreach ko eh. Dalawa kasi yung outline ko, yung how to behave in a church service. Isa? Oh, tsaka ituloy ko yung Macedonian model. Oh, pag-mixin ko na lang yan. I-mix ko na lang. Amen? Okay. Sige. Anyway, I'd like to welcome our sanctuaries tonight. Pasukin main good evening sa inyo. Kaway-kaway kayo dyan. Okay. Very good. Nandun si Everine ha. Nakita ko si Everine. Ikaw ba yan, Everine? Nandun si Everine. Alright. Claveria, muli ay ating makita sila. Magandang sa inyong lahat dyan. Okay. Good. Oo. Pastor Dennis, dapat nandito ka next week ha. Salubungin natin ang ating patriarch. Magbiyahe ka. Oo. Malapit na pala yung aming flight to Singapore. Okay? Pag-pray nyo po yan. Lasam. Lasam, Cagayan. Magandang gabi. Lasam. Lasam. Okay. And then Lawag. Lawag City. Alright. Good. Yung ating mga kapatid dyan sa Australia. Kumusta kayo lahat dyan? Australia. Amen. Alright. Very good. Dingras. Ayun, ang mga Dingras. Dingras. Very good. Tapos yung ating ibang mga kapatid, just show the whole video. Habang aking i-acknowledge, yung mga bisita itong binigay mo card. Kaya ba to? Okay. Pagkagandang pangalan, Ma'am, Liwliwa Tayamen. Asan siya? Pambira. Mukhang winitnessan muna dun sa baba. Meron pang isa dito kanina na papel. We have guests. Paki-introduce mo yung mga guests natin, Brother Ryan. Yeah, go ahead. Sige. Ayan. Rina Malapit. Okay. Perang layo Thank you. Next. Johanna from Manila. Okay. That's great. Magandang gabi. Thank you very much. All right. Tumayo tayong lahat. Sing welcome song. Pakipagkamayan kayo sa ating mga bisita. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us. As we grow in love, may we always be to what God would have us be. A family always there, strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. Worth love beyond our lips and everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us.
we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to be strong. To be strong and to be known. Okay. All right. You may now begin. Okay. Welcome na welcome kayong lahat. Pakinggan natin ang special number. Pero bago dyan, batiin natin si Tatay Mariano Aguba sa gabi ito dahil birthday niya sa araw na ito. Ayan. Okay? Pakita nga natin ating screen ang isang member natin na faithful sa Karuan. Maraming salamat. Wala na silang video. Nawalan yung kanilang video. Okay? Praise God. Let's have the special number. Special number.
Okay, binabati ko rin ang ating mga kapatid dyan sa abroad from Hawaii. Tita Minda, gabing-gabi na, pero kasama pa natin. Okay, Ma'am Marites and Angelo. Brother Cyrus of South Korea, magandang gabi dyan sa South Korea. Mukhang malamig sa South Korea ngayon. Okay? Thank you very much. All right? Now, before I share with you the message for this evening service, makinig muna tayo ng isa sa mga testimonies ng ating mga kapatiran sa Australia. Now, let's hear from one of our new believers. Ito po'y bago pa lamang. Nakakatuwa po ang kanyang testimony. Let's hear from Brother Toto. He is from Jensan, pero nakabase siya ngayon sa Brisbane, Australia. Okay? Pakinggan natin. Good afternoon po, Pastor, at sa mga kapatid dito sa Australia. Thankful ako sa Panginoon. Kasi po, di ba, Pastor, nakwenta ko po sa'yo dati nung first ako na dito. Nung first ko talaga na pumunta din sa church yun din yung opening ng church dyan sa Bacara. Sabi ng sanctuary, yung open talaga na. Ang problema nun, pagdating ko dito is Ilocano talaga lahat. So hindi ko talaga naiintindihan kahit isa. Sabi ko, hindi ako babalik by next Sunday. Kasi wala ako naiintindihan kasi, pero pinalangin ko talaga sa Panginoon. Nandun pa ako sa Pinas kasi backside ako for how many years. Inom, barkada, ganun. Tapos sabi ko, gusto ko sana maibalik kung ano yung dati. Kasi hinahanap pa rin kasi yung iba talaga yung life mo dun sa Christian life. Parang kulang talaga, parang walang yung tamang daan, kumbaga pa. Hindi mo alam kung saan ka patungo. Sa iyo lang, nabubuhay ka lang, kakain, inom. Tapos parang walang patutunguhan yung buhay. Inong pinalangin ko, sabi ko, sana makahanap ako dito ng church na Pag sabi ko, ay, hindi pala ako makahanap kasi nga English pala yung dito. Yung mga church. Yung invite ako ni Bro Jeff, sabi niya, sama ka dun sa try mo lang. Pagdating ko yung mga Pinoy, okay to. Kaso noon lang yung naging problema. Hindi ko talaga naiintindihan. Pero nung next week, wala nang gumagawa doon. Ako, try ko bumalik, baka magtagalog na doon si pastor, oo. Baka sakali. Pagdating ko, ganun pa rin. Pa rin yun, yung tawag nun yung Bali, Ilocano pa rin. Pero yung mga passage, sakto din yung sa mga, yung mga stress ko sa buhay, sa financial lahat. Anong gagawin ko? Lahat sa passage, sakto din siya, tapos wala nakalimutan talaga yung Panginoon, gano'n. Hanggang, iwan ko ano nangyari, bakit hindi, palagi na ako nagsisimba. Hindi ko na iniisip yung language barrier. Hanggang umabot ako, magwa 1 years, na naman. At saka yung prayer ko din, sabi ko sana, din yung misis ko na, kung ano yung experience ko ngayon sa pagbabago, kasi, hindi na ako kasi, shirt lang, kasi nga, inom ito, tapos, nalayo na din ako yung sa nag-struggle time na yung parang conviction ko is yung tama at mali. So meron ako mga kakilala na kailangan kong layuan. Amen. Tapos yung mga bagay na ginagawa ko, yung totoo, maging honest ako, hindi na talaga ako umiinom. Minsan natutokso akong uminom kasi parang nauuhaw. Pero pag naalala ko na parang kilo kasi may nanonood sa akin, tapos yung mga nakapalibot sa akin, baka makita nyo rin, palagi nagsisimba every Sunday, tapos uminom parang, parang nahihiya na talaga ako na makita na uminom or iinuman lang. Oo. E ngayon, thankful lang kasi si Mrs. andito na. Amen! Saka, pinalangin ko din talaga na kung ano yung experience ko dito is may experience niya din. At first, medyo may struggle kami sa ganun. Pero habang tumatagal, sabi nga, just prayer lang talaga. And then, thankful din ako sa asawa ko talaga is, ngayon is, for the grace of God talaga, yun talaga yung pa-change din sa perception naming dalawa sa buhay. Salamat din sa mga brothers. At totoo lang po, Pastor, thankful ako sa mga testimony nila na Bro Aldrich, Bro Nelson, sa kanila, kung ano sila dati nakikita ko. Ito palang church na ito is para hindi naman magiging wala kang kasalanan kundi sabi nga sinless na po. Yeah, thankful po ako. Praise the Lord. Maraming salamat, Brother Toto, sa iyong napakagandang patutuo. Okay. Panalangin, let's pray. Heavenly Father, what a blessing to hear
a testimony from one of our outreaches, especially abroad, itong Australia. Salamat Panginoon na mapakinggan ang isa sa mga bunga, resulta ng pangangaral ng inyong salita at makaabot dun sa kanila. And what a blessing to see a changed life, not only a changed life, but a transformed life that's growing in grace and growing in faith. I pray, Lord, that we could reach more people in Australia and see more believers grow, transformed to become the Lord Jesus, like the Lord Jesus Christ. Tonight, I pray that you bless our message and speak to us in a very special way. In Jesus' name, amen. Noong pong ako'y nagsalita sa Ilocos Sur and I shared this message on the model of the Macedonian believers. The Macedonian believers' model of Christian life. It is one thing to be a Christian, but it is another thing to be a model Christian. Because the link or the difference, the missing word between a Christian and a model Christian is the word transform. You cannot be a model Christian if you're not transformed. Ang ibig sabihin ng transform ay binago. Until you are changed and you are transformed, pag nangyari yan, you can never be a model Christian. Now, there are 3 transformations that can happen in your life. Pakinggan nyo ha? 3 transformations that can happen in your life. Number 1 is natural transformation. Natural transformation. Ang ibig sabihin ng natural transformation, ito po yung nakita mo yung sarili mo na, get a picture, tignan mo yung Facebook mo, yung post mo ng selfie mo noong 2015, i-compare mo ngayong 2013, nagbago ba? Nagbago hindi. Ang tawag dyan, natural. Pag ikaw ay tumanda, mukha mo, natural. Humina ang katawan, natural. Everyone is transformed in a natural way. Okay? Now, number 2, the second kind of transformation is incidental transformation. Ang ibig sabihin ng incidental, dahil sa nangyari na bago ang buhay mo. Halimbawa, na-disgrasya ka, napilayan ka, di ka makalakad, na bago yung buhay mo as a result of the incident. Hindi ba? Nasunog yung bahay mo. So, tumira ka ngayon, halimbawa, we have a brethren na nasunog ng bahay, and they had to build another house. So pag binisita mo yung kapatid, ngayon, na ang last na visit mo is 5 years ago, makikita mo, nagbagong buhay niyo ah. Bakit nagbago? Incidental transformation. At marami pong mga ganyan sa atin. Okay? Pero mga kapatid, ang pinakamagandang transformation, makinig, ano yung number 1? Number 2, ang pinakamaganda is intentional transformation. Ang ibig sabihin ng intentional, pinano mo, dinicide mo, niresolve mo sa sarili mo, magbabago ako. So, if you are going to be transformed, are you going to be transformed naturally? Pagdating po sa Christian life, walang natural transformation. Wala pong accidental transformation. Ang pagbabago sa buhay ng Kristiyano is always intentional. Halimbawa, magbago yung pagsusuot mo ng damit kung ikaw ay babae. Di ba? Nabago yung pagsusuot mo. Accidental ba yan? Ganyan bang suot mo dahil may nangyari sa'yo na na-disgrasya ka, muntik kang namatay, kaya ganyan ang suot mo? Hindi. Natural ba yan? Hindi. Ang tawag dyan, intentional. Na-realize mo ang tama, ang kaaya-aya sa Diyos at ayon sa kanyang salita at sinabi mo, I am going to conform
myself sa sinabi ng Panginoon at dahil sinunod mo intentionally ang sinabi ng Diyos, kaya ka nabago. Ang tawag dyan, intentional transformation. Pwede kang magbago. Pwede kang umangat. Pwedeng umunlad ang pananampalataya mo. Pero kung ganyan ka na passive, nag-aantay na lang lagi, nag-aantay, passive, ay hindi ka talaga magbabago. Preaching nga, hindi ka maka-amen. Paano ka magbabago? Pero kung ikaw yung Kristiyano na, maganda yung lesson ni Pastora, i-apply ko nga, magbabago ka talaga. Uunlad ka. Aangat ang antas ng espiritualidad mo. Oh, kayong mga nagtutugtog ng music, yan bang music nyo na yan? Yung mga kumakanta ng choir, incidental ba yan? Ikaw ba yung isang araw, nauntog ang ulo mo, boom! Nawalan ka ng malay. Paggising mo, alam mo nang magpiano? May ganun ba? Di ba? Oh. O kaya, pambira, napanood mo lang ganyan, si Regine Velasquez, napanaginipan mo pala, na kumakanta, si Regine Velasquez, paggising mo sa umaga, para ka ng songing bird. May ganon? Wala. But you have to what? Practice. That's what you call intentional. Alam nyo, napagagandang i-message to pagdating dyan sa mga public leadership, business, mga kapatid, applicable tong sinasabi ko sa inyo. O, kung nagne-negosyo ka, bigla na lang ba na, uy, ang daming customer, uy, ang dami kong nabentahan. Aksidente to, walang ganon. Talagang tinatrabaho mo yan, hindi ho ba? Ang kagandaan sa atin, sa pagbabago ng buhay ng isang Kristiyano, may bumabago sa atin. Subalit, dapat ikaw mismo, makipag-cooperate ka sa Panginoong Diyos na bumabago ng ating buhay. Oh, ulitin natin. What are the 3 forms of transformation? Number 1, basta lang nangyayari yon. Yung pagtanda ng mukha, nangyayari yan. Pagkulubot, nangyayari talaga yan. Natural. Ba, pampihira, mukha ka ng matanda. Last natin nagkita, para ka lang, totoy. Tapos ngayon, tatay. Bakit? Natural transformation. Ano yung mga insidenteng nangyari sa buhay mo, kaya nabago ang buhay mo. Di ba? O, pangatlo, intentional. Ang Christian life, intentional. Kaya mga believers na ito, hindi po sila ay mga believers na tamad, hindi po sila ay mga believers na passive, hindi po sila nagtatanga-tangahan, kundi ang mga believers na yan, mga kapatid, intentional, may puso, may commitment, may desisyon, may resolve sa kanilang buhay. Yan po ang buhay ng mga Macedonian believers. Nagtataka ka, tagal-tagal mo ng Kristiyano, hindi ka pa rin lumalago. Bakit? Nag-aantay ka ng natural na pagbabago. Nag-aantay ka ng insidente. Huwag mo nang antayin yun. Be intentional. Okay, ngayon, ano yung makita natin sa buhay ng mga Macedonian believers na ito? Number 1, they are models of sufficient grace. Ibig sabihin, hanggang inalam nila, pinag-aralan nila, inunawan nila ang biyaya ng Diyos. Ang problema sa maraming Kristiyano, preach ang pastor tungkol sa biyaya, hindi man lang mag-care na, maganda yun Ano bang ibig sabihin nun? How does that apply in my life? Hindi man lang paganahin ang utak ng ganun. Very passive. Kaya tuloy, ilang preaching na kami ng grace hanggang ngayon, disgrace pa rin ang buhay mo. Bakit? Kasi hindi mo inuunawa. Hindi ka intentional Christian. Ibig sabihin, aantayin mo ba na lalago ka sa biyaya na wala kang ginagawa? Lalago ka na lang sa pagpapala na hindi ka nagbibigay? Lalago ka na lang sa pananampalataya na hindi ka nagbabasa ng Biblia? Na hindi mo talaga sineseryoso ang ibig sabihin ng sinasabi ng Panginoon? Walang mangyayari. Kailangan intentional ka. Mula ngayon, sabi ng Panginoon, ano ba yung biyayang yan? Palaging kinukwento ni Pastor yan. Ang daming kwento, ang daming testimony.
Ang daming pangaral, daming paliwanag. Ano ba talaga yung biyaya? Paano yan na-apply sa buhay ko? Ano yan, Lord? Kaya itong mga Macedonian, sila po ay mga tao na nakaunawa ng biyaya ng Diyos. Ano ang nagagawa ng biyaya ng Diyos sa kanilang buhay? Oh. Pangalawa, they are models of steadfastness. Sila po yung mga Kristiyano na na-appreciate nila ang kahalagahan ng pananampalataya pagdating sa problema. Alam niyo, ang mahalaga po sa problema, hindi lang solusyon. Ang mahalaga sa pangangailangan ay hindi lang provisyon. Ang mahalaga pag may sakit ay hindi lang kagalingan. Ang mahalaga, pananampalataya. Alam nila pahalagahan. Because there are times na pag may problema, ang iniisip natin, solusyon. Hindi. Ang Panginoon, tinatry ka pala, test of faith. Test of faith pala yun. So these are people who have displayed the kind of faith that Christians should have in times of adversity. Modelo. Pangatlo, they are also models, ano yung natutunan natin? Of sacrificial giving. Ibig sabihin, hindi po sila madamot. Namagamanta ka abay mo, hindi ka ba madamot? Pahingi naman oh. Naalala ko mga kapatid, si Pedro, bumili ng napakalawak na lupain, ektarya. Tinamnan niya ito ng mangga, ng saging, ng rambutan. Tinamnan niya ng mais, mga prutas na sari-sari, parang bahay kubong kinalabasan. Kapatid, after several years, bubunga na, bumisita si Juan. Bumisita si Juan. Di si Juan tamad ha, ibang Juan to. Sabi niyang ganyan, Pedro, paingin naman ng mangga. Paingin naman ng mga mais mo. Sabing ganyan ni Juan. Sabing ganyan ni Pedro, pahingi. Nasaan ka nung nagtatanim ako? Nasaan ka nung nauulanan ako? Nasaan ka nung nahihirapan ako? Nasaan ka nung pinaki ko ito? Tapos ngayon, pahingi. Nasaan ka nun? Sumagot si Juan. Sabi niya, Pedro, pasensya na. Nasa bilangguan kasi ako nun. Sabing ganyan ni Pedro, bakit naman ka nabilanggo? Sabi ni Juan, pinapatay ko kasi yung mga madamot. Bigla sabi ni Pedro, sige, asya, ganun ba? Sige, kunin mo ng lahat ng gusto mo dyan. Mga kapatid, may pumapatay pala ng madamot. Kaya ikaw na Kristiyano, huwag kang kuripot. Baka dyan kukunin ng Panginoon ang buhay mo sa kakuriputan mo. Diba? Mga kapatid, matulad kayo kay Pedro. They are yun ang mali model. They are models of sacrificial giving. Di ba? Sabing ganyan, they give beyond their means. Palagi na lang ang mga sa atin is about addressing the issue of living beyond your means. Etong gastos mo, etong wants mo, etong needs mo, eto yung income mo, above your means. Ang nakita natin dito, they are giving above their means. At ang natin dyan, mga kapatid, nang tinitignan ng Diyos sa ating pagbibigay kaloob, ay hindi lang sa amount, kundi yung sakripisyo na involved, na ibigay mo yung amount na yan. Okay? Number 4, not only that, but we can also see that the Macedonian believers are models of surrendered lives. Ayan. They are models of surrendered lives. Pakinggan natin, verse number 5. Tingnan natin, verse number 5. Okay? Of the same chapter. Ayun. And this they did. Tingnan niyo po This they did. Ano po yung ginawa? Ano yung ginawa? Yung kanilang pagbibigay. This they did. Not as we hope. Hindi dahil inaasahan namin. Dahil talagang wala kaming maaasahan sa kanila. Wala kaming ma-expect na kaya nilang ibigay. Dahil mahirap nga naman ang buhay.
Pero ginawa nila ito. Sabing ganyan. Bakit? But first gave their own selves to the Lord. Yan po ang aking topic ngayong gabi. Gave their own selves to the Lord. Wala pong mahirap na ating ibigay, ipagamit para sa Diyos kung ang ating puso, tignan yung word na to ha, I want you to catch this word and use this word as a Christian. The word is sold out. Ang ibig pong sabihin ng salitang gave their own selves, ibig pong sabihin, sold out sila sa Panginoon. Tanong ko sa'yo, sold out ka ba sa Panginoon? Now, let me give you some, definition of what it means to be sold out. Okay? Pag sinabi mo kasing sold out sa negosyo, wala na, ubos na. Wala nang natira. So in the same way, pag sinabi nating sold out sa Panginoon, no reservations. Kung para sa Panginoon, okay ako dyan. That's what it means to be sold out. To be sold out means our money, our time, our dreams, relationships, and our possessions, everything about us belongs to Him and will be readily available for His purpose. Yan ang ibig sabihin ng sold out. O yan. Lagay mo to ha. Hindi ko kasi binigay yung meaning na to eh. Okay? Ulitin ko. Our money, okay? Our money, time. Meron po ba kayong mga time? Alright? Dreams. Do you have dreams? Halimbawa, dream means, anong kukunin kong course sa college? Anong magiging career ko sa buhay? Our dreams, ano pa? Relationships. Okay? Ibig sabihin, yung mga taong nakakasalamuha mo. Relationship means influence. Diba? Tao na nai-influensyahan mo. Ano pa? Possessions. Ito man ay bahay. May bahay po ba kayo? Sinong may bahay dito na sarili? Taasan ka. Okay? Sino sa inyo dyan may sasakyan na sariling dinadrive? May kotse kayo. Congratulations pala. Dinedicate ko yung kotse ni Sister Jen nung, kailan ba yun? Sunday. Nung Merkules, dinedicate ko yung bagong kotse ni Mayan. Nung isang Merkules, nung isang Sunday, dinedicate ko yung kotse ni Doc Lester. Pambira paglinggo, tinignan mo dito sa church natin, no? Ang grabe ng transformation dito. Di ba? Ito aksidente na bumagsak lang tong building dito. Intentional lahat yan. At dahil sa biyaya ng ating Panginoong Diyos. Tapos kahapon, pinag-pray over na namin yung Sangyup sa Labay. Hindi nyo pa nasubukan, puntahan nyo yon sa Sangyup sa Labay sa Vintar. Nung isang linggo, pinag-pray ko yung business ni Brother Ruby. May mga possessions ba kayo? Hello? Buhay pa ba kayo dyan? Okay. Ano pa, mga kapatid? Your position. Ikaw ba'y manager? Ikaw ay boss? Ikaw ay upline? Ikaw ba ay teacher? Engineer ka? May mga tao ka? Pakinggan nyo maigi ito. Okay? Pag meron ka niyan, okay? Etong mangyayari. Everything us belongs to Him and will be readily available. Readily available for His purpose. Yan ang ibig sabihin ng sold out. Ganyan po ang mindset ng mga Macedonian believers. Anyaman nga dakadakwada, available para ti Apo. Pihirang yan. Ha? Ganyan ka ba? Tanungin mo ngayong katabi mo, ganyan ka ba, Brad? Look at that. Kaya po, nung magsabi si Apostol Pablo, mga kapatid, bigyan natin yung mga kapatid sa Jerusalem. Kahit walang-wala sila, ginawa nila ang paraan
para magkaroon at makapagbigay. Bakit po? Because they are sold out for God. Tanong ko sa'yo, ito ating naman, alin dito ang pinagamit mo na sa Panginoon? Alin dyan? Next, alin dyan ang meron ka na hindi mo pa pinapagamit sa Lord? Know that? Money. Hindi mahirap sa'yo. Kung para sa ministry ng Panginoon, kahit lahat ibigay mo yan eh. Are you with me? Naalala ko nung 2017, pambira. Sabi ko, Lord, may bibili lang ng Fortuner na to. Mayroon akong sasakyan ng Fortuner. Gasolina ang engine. Oo. May bibili lang sa Fortuner na to, Lord. Ibibigay ko na first fruit ko sa iyo yan. Pero sa isip-isip ko, sino naman ang bibili? Kasi di ba sa atin dito, ang mahal ng gasolina. Tapos ang engine yan po, 2.8. Ikumpara mo sa Fortuner na diesel, dobleng gastos mo dyan. Gas nga eh. Gas. Gastos. Kaya sino ba naman bibili nun? Pero sinabi ko, Lord, may bibili dyan, bibigay ko lahat. Aba, may tumawad ng 500,000, bibilhin niya daw ng 500,000. Sabi ko, Lord, pambira. Hindi ka nagbibiro, Lord. Hindi rin ako nagbibiro. Binigay ko. At nung binigay sa akin yung pera, binigay ko lahat yan sa Panginoon. If you're sold out for God, ibig sabihin, may trust ka sa Kanya, kaya niyang palitan yon. May pagmamahal ka sa Kanya, kang reserve. I mean, ang nakakahiya kung minsan sa harapan ng Diyos kaya mong ilibre yung mga kaibigan mo, gagasta ng 3,000, 4,000. Ang first flow 1,000. Hira naman, oh. Kanino ka sold out? Diba? Kanino ka sold out? Pag sold out ka sa Panginoon, walang limit. Kaya nga mga kapatid ginawan nila ng paraan beyond their means. Bakit? Naintindihan niyo po ba yun? Ngayon, nung time na yun, binigay ko na sa Panginoon. Wala na akong sasakyan. Sakto naman, bumili ng church. Bumili tayo ng Kia na Jeep na diesel. Di ba? Binili natin yan, 200,000 pesos. First time kong bumili ng sasakyan na diesel. Tuwang-tuwa ko. Anong ginawa ko? Pina-upholstery ko yan. Pina-aircon ko yan sa harap at doon sa kanyang katawan sa likod. Kako, ito na ang maging service ng church, personal service ko na rin na pastor. Tuwang-tuwa kami, nag-drive ako. Sama ko yung aking family, visitation kami, punta kami sa Lawag, punta kami sa mga lugar. After 1 month, na-confine si Kirk at Catherine. Allergy. Dahil po, pumapasok yung usok sa loob. Air condition yon. Amoy na amoy mo yung usok. Nagka-asma, na hospital. Then sabi ko, Lord, alam mo Lord, nung binenta ko yung Fortuner, para ibigay kong first fruit sa'yo, wala sa isip ko na papalitan mo yun. Hindi ako nag-expect sa'yo, Lord. Although sa aking pagkatao, may expectation ako, pero dinedma ko yan. Ang aking punto lang, Lord, ay ganito. Hindi ako magbigay para palitan mo. Magbibigay ako kahit hindi mo palitan dahil mahal kita, Lord. Pero ngayon, Lord, tignan mo naman. Na-hospital na si Kirk at si Catherine. Baka naman, Lord. Hindi pa uso yung baka naman nung araw. Wala pa yun. To cut the story short, kakatuwa. Nandun po kayo nung pinag-pray natin yung bagong MU ni Pastor Provin. Alala niyo yan? At ang napakasarap na kwento niyan, mula noon hanggang ngayon, hanggang nung time na yon, hindi po kami nakaranas ng brand new. Hindi rin kami nakaranas ng second hand. Anong naranasan namin? Third hand, fourth hand. 5 tao na yung tricycle na yan, bago nakarating sa amin yan. For the first time, naka-brand new. Nakakatuwa. Amen? But what is my point here?
Whatever, when God requires it, wala kang excuse, wala kang question. Kung ang udyok ng banal na Espiritu sa'yo, benta mo yung lote mo, bigay mo sa akin, gagawin mo yon. In fact, ginawa ko rin yan. Yan ang sold out. Ganyan ka ba ka-sold out? Be careful at baka masyado kang dreamer, ambisyoso sa buhay mo na pag ang Diyos sabi niya, offer me your son, your only son, kakalabanin mo na ang Diyos. When God told to Abraham, offer me your son, your only son, hindi po niya kinalaban ng Diyos. Hindi siya nakipag-bargain sa Diyos. Alam niyo, minsan tayo, nakikipag-bargain pa eh. Okay lang naman yon, walang problema. May mga time na talagang pag nagbigay tayo, pag nag-commit tayo, may bargain tayo sa Diyos, di ba? Pero si Abraham, walang bargain. Hindi niya sinabi, Lord, o sige, susunod ako sa'yo, pero. Minsan ganun tayo, di ba? Pero si Abraham, wala pong pero. Wala pong what if. Walang bargain. Basta siya sold out. Ibig sabihin, naniniwala na kung anong gusto ng Diyos, paala siya kung anong gagawin niya dyan. Basta gagawin ko yung pinagagawa niya sa akin. So what did Abraham do? Kinuha niya yung kanyang anak. Punta sila doon sa Mount Moriah. And when he was about to actually slaughter his son, pinigilan siya ng Diyos at sabi niya, Abraham, you've passed the test. You are sold out to me. Susubukin ka rin ng Panginoon. Oh. Bagong sweldo mo, unang sweldo mo, sabi ng Panginoon, bigay mo yan sa akin. Alam mo gagawin mo pagkaminsan? Sabi mo, Lord, pambihira naman, no? Ang tagal kong inantay ang trabahong ito, unang sweldo, kukunin mo, Lord. Ito ang aking katwiran dyan. Pakinggan mo ang katwiran na to. Ang tagal-tagal mo ngang inantay eh. Hindi mo kayang makantay ng isang buwan. Tiniis mo yung napakatagal na wala kang ganyang sweldo, yung isang buwan lang, hindi mo kayang tiisin na wala kang sweldo para ibigay mo muna sa Lord. First fruit. Hindi ba? Pero kung hindi ka sold out, hindi mo magagawa. Tignan nyo si missionary. Di ba? Kung hindi sila sold out mag-asawa, ba't pupunta sa Vietnam? Dumating nga daw ang time kukwentuhan kami, nandun na sila sa Vietnam may problema. Karoon sila ng mga staff doon na may problema. Ang sabi ni Missionary James, uwi na tayo sa Pilipinas. Oh, in-encourage siya ng misis niya. Kaya kayong mga misis, kayong mag-encourage pag discourage ang husband niyo. Amen ba? Oh, in-encourage. Oh, nagkaroon ng lakas ng loob. Anong nangyari? Nanatili sila sa Vietnam. Kinalimutan ng pangarap. Oh, pwede naman. Mayroong nga nag-offer. Tingnan nyo may nag-offer. Thailand. And we are going to visit Pastor on February, hopefully. Gusto niya akong makaka-fellowship He wants to learn from us. I hope he's watching right now. Pastor, magandang gabi sa'yo. Oh. Anyway, may mga pwedeng offer sila sa ibang bansa to go. Mas open, mas okay. Pero sabi nila, hindi, Vietnam tayo. Sold out. Hindi ka talaga, hindi mo reach yung maximum potential ng faith at yung grace ng Panginoon sa'yo hanggat hindi ka sold out sa Panginoon. Yan ang dapat yung iuwi na salita. Na salitang sold out. Your money, your time. Yung ating campus ministry, praise the Lord. Yung iba nating mga members, nagtatrabaho yan, pero nag-leave sa trabaho, pumunta, sumama sa campus ministry. Sold out. Lord, kung kailangan mo ako, sige Lord. Ala ka dyan kung halimbawa man, Lord. Ewan ko anong mangyari dyan, basta yun ang gusto mo. Susundin ko yan. Yan ang sold out. Ano pa? Dreams. Oh, may mga pangarap ka, pero sabi ng Panginoon, anak, ibang pangarap ko para sa'yo. O sige Lord, kung anong gusto mo, yang masusunod. Sold out ako sa'yo Oh, ano pa? Relationship, yung influence mo. Papagamit mo yan. Okay? Possession, may sasakyan ka, pagamit mo yan sa Panginoon.
Magdala ka ng mga tao, isakay mo dyan. Oh, parang yung mga bisita natin ngayong gabi, sinakay nila sa kanilang sasakyan, dinala dito sa church, sold out. Pinapagamit nyo ba yung sasakyan nyo? Hello? Pinapagamit nyo ba yung mga bahay nyo? Pagamit nyo yung mga bahay nyo. Oh, si engineer, pag sinabi ko, engineer, pwede ko bang magamit yung sasakyan mo? Papa Manila ako, may mga bibili na ako mga materyales. Sige, pastor, siyang mag-a-adjust. Magmumotor, hihiram ng sasakyan na iba. Dahil yung lingkod ng Panginoon, kailangan yung kanyang sasakyan sold out. May mga projects yan. Maraming mga inaasikaso. Pag tumawag si Pastor John, sabi niya, engineer, kailangan kita dito para sa ating project. Iiwan niya yan. Pupunta, sold out. Ikaw, ang tigas ng puso mo. Ewan ko bang nangyari sa'yo. Pinagbago ka. Hindi ka na sold out sa ministry. Nakapapaidam ka. Ano ba yung Tagalog ng napaidam? Madamot. Napaidam ka una yan. Siyado ka ng makasarili. Hindi mo alam, yang lahat ng yan galing sa Diyos. At dapat kung kailangan niya, you make it available for Him. Oh. Ayan si Brother Leo, yung ating member sa Pasukin. Meron po siya ngayong 2 dump truck. Ang ganda ng testimony niyan. Noon, isang dump truck lang na maliit. Tapos bumili ng panibagong dump truck. Eksakto sa ating construction dito. Sabi ni Pastor John sa kanya, Leo, kailangan ko yung dump truck mo, mag-deliver dito bukas. Naririnig ko yung conversation nila, naka-loudspeaker. Parang gustong sabihin ni Brother Leo, Pastor, pwedeng mag-deliver muna ako? Pagkatapos ko mag-deliver, ay hindi Leo, kailangan ko yan, first hour. Well, Pastor, sige Pastor. Kasi takot eh. Hindi sold out, takot. Pero sold out din, di ba? Kasi kung hindi sold out yan, na-offend na sana yan. Ano lang ako kung ako na natin sarili na, grabe mo't ni Pastor, naka-ar-ari, di na maawatan, agsapsapulak, itayt saktumat lang. Pag nagtawag, akala mo kung siya ang may-ari ng buhay ko. Kung hindi sold out yan sa Panginoon, na-offend na dapat yun eh. Kaya kayo mga Kristiyanong na-offend pa dyan, hindi ka kasi sold out. Tingnan mo yung mga Macedonian believers, may mahirap ba silang gawin? Yung mahirap nagawa nila, yung imposible, ginawa nila. Bakit? Saan ang hugot? Saan ang pinanggagalingan? Galing sa pusong sold out. Yun lang yun. Oh, kaya sasabihin niya, ay sige pastor. Ay, naku pambira sa'yo. Kinabukasan nandyan na ang dump truck ni Brother Leo. Nandyan ba siya ngayon? Kung wala siya dyan, nawala yung sold out niya. Yan ka, Brother Leo, ha? Amen! Are you sold out in the ministry like the Macedonian believers? Amen po ba? Amen. Oh, itong mga adults natin, naglilinis dito ng Sabado. Kung hindi ka sold out, wala ngang nagpapamerienda sa kanila, kaya baka naman. Di ba? Ilang Sabado na, walang nagpapamerienda sa kanila mga kapatid. Pero hindi sila nakahanap. Hindi yung, pambira, tumutulong kami rito sa church, wala man lang magpamerienda sa amin, walang magpakain. Kahit man lang si pastor, hindi niya man lang makita, pamerienda. Hindi ko nga kayo napapansin eh. Ang dami nating gawain eh. Pero hindi sila na-offend. Bakit? Sold out. Baka nga yung mga ibang dyan naglilinis, kanya-kanyang baon yan. Katapos maglinis, kakain ng saging. Kanya-kanyang baon. KKS, kanya-kanyang saging. Oh. May magpamerienda o wala? Nandun. Bakit? Because they want their life to be used by God. Kapatid, you need to be sold out for God and for the ministry. Lumapit kayo rito sa harap. Lahat kayo dyan. Go to the altar. Let's pray tonight. Bago ako manalangin. Come and kneel down and say, God, here is my life. My time, my dreams, my relationship, my possession, my position, my money. Lord, lahat ito, it belongs to you. And Lord God, they are available for your use. Lahat ng ito, Panginoon, available lahat to para sa iyo, Lord. Gamitin mo sa gusto mo.
Ang aking influence, Lord, gamitin mo, Lord. Use me. Use everything I have. I'm sold out for you, Lord. Halika kayo rito. Let us pray to God tonight. Let's all stand together and let's sing this praise song. Dear Lord, I'll be a witness. Jesus, use me. First now. Dear Lord, I'll be a witness if you help my weakness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. My eyes of faith, I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the fairest of 10,000 to my soul. He's the beautiful rose of Sharon. He's all the world to me. But best of all, he's my coming King. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do.
I pray you know what we have committed tonight in the altar. There's no more reservation in us. We're sold out for Jesus. He gave His all. We are now giving our all to you at your disposal, available for your use, for the ministry, for the furtherance of the gospel of Jesus Christ. Gamitin mo kami, Panginoon, sa iyong kapurihan. Tonight, bless as we give our offerings. I pray that you bless the gift and also the giver. Anyan apo nga nagsamit nga mensahe tang arabi nga dinggan. Uri na banbanog, kaya duwang kada kami tinaimpin. Ngam kaslatamit banog, no kakastoy apo ti may palagip kada kami. Life is very short, and help us, Lord, to say yes to everything you tell us. Thank you in Jesus' name. Amen. God bless you as you give. You may be seated. Bisita, thank you for coming tonight. Lalo yung taga-Manila, nag-Tagalog ako. Okay? Sing, everybody stand together. And say yes, Lord, yes, to your will and to your way. I'll say yes, Lord, yes. I will trust you and obey. When your spirit speaks to me, with my whole heart I agree, and my answer will be yes, Lord, yes. All of God's people say? Okay. Yung adult, may choir practice kayo. Yung ating choir dito, huwag niyong kakalimutang ipanalangin ang ating mga gawain sa linggong ito for Claveria, for Pasukin, and even for Bacara. Okay? Maraming salamat. Good night. God bless you all. We are dismissed.